Anglers Club. Alan Chalmers in action. Mga master, welcome sa back fishing vlogs ng Bicolano Alacham Anglers Club. At eto na nga, rumesbak na ang ilan natin mga kasamahan para magkaroon ng equal size ng mamaw ni back founder Phil Francisco. O kaya naman mahigit na dito. O kahit man ang mapantayan. Kung nyo ngayon yun, eto pa po ang ilan pa sa mga footages na nalimutan ko sa una nating vlog na para sa top 5 at sangiting tagumpay ni Ala Chamberton. Ayan. Eto pa muna ang Mamaw Pa More. First catch po, the Joyum. Ano masasabi mo dyan? Ikaw ang sinerte. Papadarda ko lang ako pa sa picture. Ano po, ang koray na sila Kaloy and sayang amigo mga Brunei Cup. Nagsiset lang po kami ng banwit. Ayan, di na po nag-hero. Ano ka? Garuday na ano po si ano sir, ano kaya nag-gear. Oh, yan. Mapuno to yun. Then naliligan. Day nalanahan. Ako naliligan ko na. Dahil mo nakatrain ini. Kaya naling ano. Pakawata ko yan, pakawata. Ako, dahil ko napakawat. Dakula talaga. Sabi tigday. Sabi tigday. Yun. Kita babato ng tanduan. Sige, sige. Tanduan mabato. Yan. Nakulat talaga. Iyo mo na eh. Dahil ko kasabot ko rin dyan. Ano nakasabit? Ito, duklauro. Huh? Duklauro. Huwag kayo na yun kuya. Huwag kayo dyan sa banwit. Duklauro. Alito po gapo. Duklaon talaga. Lahat na. Dupula po. Napula po. Ay! Yes! Yes! Oh my God! Duklaon. Sayang kaya. Woohoo! Mission! Sige daw. Alat. Nag-ano pa. Baka maputol, naka-ano lang pati. Sige. Prero. Sige, Parero. Woohoo! Nagkakakulan si kuya! Ate ko sakit! Ay! My God! Oh my God! Ayos toy! May Paskuhan ako May nun! Paskuhan ka na kuya! Pumunta na sa paso. Sweet and sour! Alam ko na! Ay mo na, pakarya! Yan nung tanatulos! Ned, landed! Ano masasabi mo kuya? May Paskuhan na! Nice! Sabi ko yan, nagkukumog-kumog ako! Estimate ko kanina mga 8 kilos ni! O ate She! Igwa na kami nga ano dyan! Pag ano! Sa Christmas! Woohoo! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Fish on. Tagline Alan Chalmers.